Check, sound check, test mic, 1, 2, 3, sound check. Okay, sound check, test mic, 1, 2, 3, sound check. Okay, malinaw, malinaw. Hintayin lang ho natin mga kabalen itong 7 minutes na countdown ni Kuyang Renz Steven Correa. Good morning. Hi Renz, good morning. Kumusta ka? Ayan para ho sabay tayong mapanood din sa telebisyon. For the meantime, balitaan ko lang kayo, ongoing ho ngayon yung Peace Covenant signing. Opo, dyan ho sa may San Guillermo Parish Church sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Provincial level ho yan mga kabalen. Nariyan ho ang namataan na ng ating news team. Si First District, soon to be Congressman, Mayor Pogi Lasatin. Dahil wala akong kalaban unopposed, si Mayor Pogi. Nandun din ho si Dr. Hazel Tumang na siya namang kumakandidatong kinatawan ng Tercera Distrito ng Pampanga. Present din si Representative George Bustos ng Patrol Party List na aspiring 4th District Board, 4th District Representative. Ang kanyang makakatapat ay si incumbent Congresswoman Ana York Bondoc Sagug. Kaninang bandang 9:30, nag-update ho si Ashley Punsalan. Dumating na rin sa venue sina dating Candaba Mayor at aspiring Governor Engineer Danilo Bailon. Kasama ho itong kanyang running mate, katandem na si dating Pampanga Governor at ngayon ho'y kakandidatong Vice-Gobernador Ed Panlilio. Yan ho ang kanina mga 9:30 yan. Ongoing ho ang event ngayon. Mamaya, pambanggitin ko yung iba pang mga detalye. Hinihintay pa natin kung ano pa yung ibang update. Pero so far, yan ho, present din yung ilang mga alkalde. Si Mayor Bustos, Tonton. Siyempre, para suportahan ng kanyang ama, nandun din. Ang ibang mga, siyempre si Mayor Dimandatu na siya pong host nitong kaganapan. Present din sa nasabing aktibidad. Yung mga hindi ko ho nabanggit, mamaya babanggitin ko, hinihintay pa natin yung latest update pa ni Ashley. Developing story ho yan, ongoing sa mga oras na ito.
Isang magandang umaga ho mga kabalen. Welcome ho sa CLTV 36 News Stream. Yes, ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. At samahan ho ninyo ako sa isang oras o halos isang oras na talakayan, kwentuhan at syempre ho, palitan ng balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, balita at impormasyong makatotohanan at balita at impormasyong may paggagamitan. Yan ho ang pangako sa inyo ng CLTV 36. Sa loob ho ng halos 2 dekada, 18 years, going 19 mga kabalen, ay yan ho ang ika nga naging misyon ng ating founder at patuloy na ginagawa ho ng CLTV. Ang maging boses ng Central Luzon upang maiparating at maipakita natin ano ba ang meron sa ating rehiyon. At syempre, para maging updated din yung ating mga kababayan kaugnay ng mga iba't ibang kaganapan dito sa ating rehiyon. Dahil pag nanonood, ika nga ng national channels, bihirang-bihira, especially during those days na hindi ho masyadong natatouch. Hanggang ngayon naman actually, etong marami hong usapin dito sa ating lalawigan, dito sa ating rehiyon. Kaya naman minabuti ho ng ating founder, the late Levi P. Laus, champion of countryside development, isang visionary leader, ang magtayo ho ng sariling istasyon, independent TV station. Hindi na ho bago ang yumaong Ginoong Laus sa larangang yan dahil matapos po ang pagputok ng Bulkang Pinatubo. Alam naman ho natin na kanyang binuksan ng RW 95.1 FM. Ito hong ating radio station. Upang sa gayon, mas mapabilis ang komunikasyon at paghahatid ng impormasyon para ho sa ating mga kababayan, lalong-lalo na nung panahong iyon kung saan sinalanta tayo ng pagragasa ng lahar mula ho sa sumabog na Bulkang Pinatubo. At ngayon, kabalen, nahaharap na naman tayo sa isang sitwasyon. Of course, hindi ho ito natural disaster, pero isa ho itong mahalagang senaryo rin sa ating kasaysayan. Ito hong nalalapit na halalan sa 12 ng Mayo. At kagaya ho ng dati, asahan ho ninyo na makakasama ninyo ang CLTV 36 sa paghahatid po ng napapanahong balita. Mga balitang makatotohanan, balitang wala hong pinapanigan, mga kabalen, at may paggagamitan upang matulungan ho kayong magsuri sa inyong magiging, para sa inyong magiging desisyon, kung kanino ninyo ibibigay ang marka, kung kanino ninyo ibibigay ito pong check sa balota sa darating na 12 ho ng Mayo. Iba't ibang programa ang inihahanda po ng CLTV 36, mga kabalen. Nandyan ho ang plataforma. Pangungunahan po ni Binibining Sonia Soto, Golden Dove Awardee, Best Host for Public Affairs, mga kabalen, among many others. Napakarami hong award ni Ma'am Sonia. Gandingan, Grand Slam. Exciting ho ito dahil sa tulong ni Ma'am Sonia Soto atin hong masusuri itong mga plataforma nitong mga kandidato na nais hong maupo, manilbihan, mahalal ng taong bayan. Tabayanan din ho ang paglalahad. Handog ho sa inyo ng RW 95.1 FM. Siyempre, in partnership with CLTV 36. At meron pa, tsaka ako nababanggitin, etong malaki ho ito. Ang tabayanan ninyo ay exciting. Upang sa ngayon, buong puwersa ho tayong magsasama-sama upang, siyempre, ito ho'y interes ng publiko. Interes ho ng ordinaryong tao. Interes ng mga kababayan natin, ng mga namumuhunan, yung mga nagbibigay din ng trabaho, ng business sector, ng education sector,
kahit ho ng public sector, yung mga kawani ng gobyerno. Interest din ito ng mga mag-aaral. Siyempre, ng kababaihan, ng indigenous people, ng LGBTQIA+ community, ng mga manggagawa, magsasaka. Ng mga nasa transport sector. At marami pa mga kabalen. Kaya naman, yan ho ang tabayanan ninyo. Speaking of transport sector, silipin muna ho natin ngayon. Okay, ang sitwasyon ng trapiko. Gusto niyo yung segue ko, di ba? Narito po ang real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Mga kabalen, dito ho muna sa gawing itaas, itong leftmost, northbound lane ng Balintawak Toll Plaza. Sa mga oras na ito, maluwag po ang sitwasyon dyan. Ganyan din sa southbound area o southbound lane ng naturang area dyan sa may Balintawak. Fast moving pa din ang mga sasakyan. Lumako naman ho tayo dito sa gitna, sa itaas pa rin, Valenzuela Interchange, northbound. Mabilis ho ang daloy ng mga sasakyan. Same scenario ho dyan sa kabilang linya para ho sa mga approaching ng Kamaynilaan. Kabalen, pagdating naman sa Mindanao Toll Plaza, eto ho, may bahagyang pila dito ho sa exit, pero hindi naman ho ganun kabigat ang daloy ng trapiko. Ganyan din para ho dun sa mga papasok naman ng North Luzon Expressway. Wala rin hong pila dyan sa area sa mga oras na ito. Dito naman ho tayo sa ibaba, leftmost, sa may Kawayan area, sa may Libtong southbound lane. Nakikita ho natin sa mga oras na ito, may volume ng mga sasakyan pero fast moving pa din yung kanilang fast moving pa din yung mga sasakyan, And then dito ho sa Bocaue Toll Plaza sa gitna, sa ibaba. Same scenario, magkabilang linya. Mabilis ho ang daloy ng mga sasakyan diyan sa mga oras na ito bagamat may volume, hindi ho traffic. At ganyan din ho ang sitwasyon sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, magkabilang linya. Fast moving ang traffic flow sa mga oras na ito. 10:23 na po ng umaga, araw ho ng Martes ngayon, March 4, 2025. Kabalen, yan ho ang real-time traffic monitoring via NLEX Corporation. Ito, sa mga oras hong ito, silipin muna ho natin itong latest weather update ng DOST Pag-asa. Alamin ho natin ang magiging lagay ng panahon. Narito po ang report. Happy Tuesday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy pong epekto ng mainit na easterlies o yung hangin po galing sa may Pacific Ocean sa malaking bahagi po ng ating bansa. Ang easterlies ang nagkokos din po ng mga paulan in some areas in the eastern section of our country at magdadala rin ng maalinsangang panahon pagsapit po ng tanghali in other areas pa. Samantala, kapansin-pansin itong cloud cluster o kumpul ng ulap sa may silangan po ng Mindanao dahil sa easterlies magkocross po ito dito sa bahagi po ng Mindanao. So make sure po na meron silang dalang payong habang wala naman tayo nakikitang anumang low pressure area or bagyo na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility hanggang sa matapos po ang linggong ito. Sa ngayon po dahil sa easterlies mataas ang tsansa ng ulan sa may Bicol region,
Gayun din po sa bahagi ng Marinduque, Romblon, and Quezon Province, epekto ng easterlies, kaya mag-ingat po sa banta ng baha at pagguho ng lupa dahil minsan lalakas po yung mga paulan. Dito naman sa natitirang bahagi ng Luzon, kabilang ang Metro Manila, partly cloudy to cloudy skies in some areas of Metro Manila, Calabarzon, and Mindoro provinces, habang maaliwalas naman ang panahon sa halos buong Northern and Central Luzon, lalo na sa may Ilocos Region, Zambales, and Bataan, at sasamahan lamang po ng mga pulupulong mga paulan. Meron mga areas na hindi naman po ulanin dito sa may norte, habang may mga isolated rain showers or thunderstorms sa may Southern Luzon. Kapansin-pansin sa malaking bahagi ng Luzon ang pagtaas ng temperatura. For Metro Manila, the air temperature is between 25 to 34 degrees Celsius. Umakyat din ang temperatura sa may Baguio City between 17 to 27 degrees. At yung madalas na mga airs na umiinit, kagaya sa may Tuguegarao, posibleng umakyat sa 33 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa may Palawan, fair weather conditions ang iiral, madalas maaliwalas ang panahon pagsapit ng umaga at sasamahan lamang ng mga pulupulong paulan sa may central and southern portion pagsapit ng hapon. Sa may Visayas, pinakamataas ang tsansa ng ulan sa may eastern portion, kabilang ng Northern Samar, Eastern Samar, Leyte, and Southern Leyte. Mag-ingat po sa minsang malalakas na ulan na posible magdulot pa rin ng mga flash floods or landslides. Habang natitirang bahagi ng Visayas, bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan sa umaga hanggang sa tanghali. May kainitan din po sa tanghali at pagsapit ng hapon hanggang gabi, andyan pa rin yung mga pulupulong mga paulan o mga pagkidlat pagkulog na usually nagtatagal ng 1 hanggang 2 oras. Temperatura sa malaking bahagi ng Visayas, except dun sa may eastern portion, posible umakyat pa rin sa 32 to 33 degrees Celsius. At sa ating mga kababayan po sa may Mindanao, pinakamataas ang tsansa ng ulan ngayong umaga sa may Caraga Region, Davao Oriental, and Davao de Oro dahil pa rin sa easterlies. Kaya asahan yung mga kalat-kalat na ulan na posible pa rin magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Habang natitirang bahagi ng Mindanao, bagamat bahagyang maulap sa umaga at madalas cloudy na pagsapit ng tanghali, pagsapit po ng hapon, mataas ang tsansa ng mga paulan at mga pagkidlat pagkulog, kaya make sure din po magdala ng payong. Pinakamainit sa may Zamboanga City dito sa may Mindanao hanggang 34 degrees Celsius, habang sa may Davao City hanggang 33 degrees Celsius. In terms of our highest computed heat index po as of March 3, 2025, 5 p.m. or kahapon, sa Metro Manila nakapagtala po tayo ng heat index o yung nararamdamang init ng ating katawan at 37 degrees dito sa may Pasay City at sa may Science Garden, Quezon City, umabot po ng 38 degrees Celsius kahapon. Kahapon naman, pinakamataas ang heat index sa may Dagupan City, Pangasinan hanggang 42 degrees, which is categorized na po as dangerous level or delikadong antas na po ng heat index. Sinundan na yan ng 41 degrees sa may Zamboanga City, Cotabato City, and Hinatuan, Surigao del Sur, at 40 degrees naman sa may Puerto Princesa City, Palawan. Ito pong lahat ay nasa extreme caution naman or matinding babala na level. Pagsapit naman sa ating heat index forecast ngayong araw, for Metro Manila, halos ganun pa rin po, no? Posible umakyat pa rin sa extreme caution level na 38 degrees dito sa may Pasay City at 39 degrees naman sa may Science Garden, Quezon City. Around 11 a.m. to 3 p.m. po yan. Sa Dagupan City, posible pa rin umakyat sa 42 degrees Celsius ang heat index na siyang nasa dangerous levels pa rin at 40 degrees naman sa may Iba, Zambales, Olongapo City sa Zambales, Calapan, Oriental Mindoro, at Cotabato City. Kaya paalala pa rin sa ating mga kababayan po, lalo na doon sa mga nabanggit natin na lugar, lagi pong uminom ng tubig at magsuot po ng pananggalang sa init gaya po ng payong, sombrero, and make sure na manipis lamang yung ating damit at light-colored po, kumbaga. Para naman sa ating gale warning, wala po tayong nakataas na anumang gale warning or babala sa mataas na alon sa alinmang baybayin ng ating bansa dahil wala naman tayong northeast monsoon. Posible magbalik ang northeast monsoon bukas ng gabi, kaya magsisimula maging maalon po dito sa may extreme northern Luzon. Asahan lamang banayad ang katamtaman for today in many areas of our country except sa may eastern Visayas and eastern Mindanao. Then pagsapit po ng Thursday evening, posible lumakas pa muli ang northeast monsoon at magkaroon ng gale warning sa may extreme northern Luzon. And Thursday and Friday, other parts pa of Luzon magkakaroon din ng mataas na mga pag-alon na between 3 to 4.5 meters. At para naman sa ating 4-day weather forecast, by Wednesday and Thursday, that's March 5 to March 6, asahan pa rin ang epekto ng easterlies at ang pagbabalik ng northeast monsoon. By Wednesday or bukas, asahan sa malaking bahagi ng bansa ang epekto ng mainit na easterlies. May tsansa pa rin ng mga paulan lalo na po sa may parteng Mindanao. At pagsapit naman ng Thursday, magbabalik ang
northeast monsoon or malamig na hanging amihan sa may northern Luzon. May chance ng mga mahina hanggang katamtamang mga paulan sa may Batanes and Cagayan provinces. Mataas naman ang chance ng mga paulan bagamat hindi naman tuloy-tuloy sa may southern Luzon, Visayas and Mindanao pagsapit ng Thursday, epekto pa rin ng easterlies. At pagsapit po ng Friday hanggang sa weekend, makakaasa pa rin ng mga pag-ulan at mga isolated thunderstorms ang silangang bahagi po ng Luzon from Cagayan Valley, Aurora, Quezon, and Bicol region. Epekto naman yan ng shear line o yung tagpuan po ng northeast monsoon at ng easterlies. Habang ang natitirang bahagi ng Luzon, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan, affected din po ng northeast monsoon so may chance lamang ng mahihinang ulan. Most of Palawan, Visayas, and Mindanao asahan ng mataas sa tsansa ng ulan Friday and Saturday dahil pa rin yan sa easterlies. Mag-ingat pa rin sa banta ng baha at landslides at laging tumutok sa ating mga advisories. Sunrise po natin ay 6:11 a.m. at ang sunset ay 6:05 p.m. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang maganda solusyon. Yan ho mga kabalen, ating narinig ang latest weather update mula ho sa DOST Pag-asa. Paalala ho sa ating mga kababayan na asahan po ang patuloy na pag-init ng panahon. Kahapon, umabot dyan sa dangerous level. Danger level kung tawagin, ano? Yun ho mga binanggit ni Kuyang Edison. Diyan sa Maynila at Pangasinan. Dito ho sa Pampanga yung forecast 46. Pero ito, ibahagi ko na lang itong latest forecast, ano? Paano ko malalakihan ito para makita ninyo. Ayan, ito ho mga kabalen. Kung try kong i-zoom, ha? Yan. Hindi lumaki. Yung page lang. Anyway, babasahin na lang ni Kuyang Justin itong forecast. Dito sa Clark, sa monitoring ho nitong ating Weather Bureau Pag-asa, 37 ngayong March 4 at 39 bukas araw ho ng Miyerkules, March 5. Yan ho yung heat index, ano. Kahapon kasi 46 kaya alarming. Buti naman medyo bumaba ho ng konti yung forecast, 37 and tama ba? Ulit 30. Oo, 37 and 39. Yan ho ang forecast ng kaugnay nitong heat index, ano. Pero gayon pa man mga kabalen, paalalahanan ko na lamang din ho kayo, ano, nitong, syempre, hindi naman ako yung eksperto. Remind ko na lang din ho kayo dito sa announcement nitong DOH, ano, paano nga ba makakaiwas sa heat stroke? Lalo na ho ngayong pagkainit-init ng panahon, importante ho ito na ating malaman. Importante na ating isapuso. Oo. I-practice ho natin, ano, sundin natin upang sa gayon makaiwas ho tayo sa anumang sakit, ano. Gaya ho nito, ito, banggitin ko na lang. Yan, zoom natin. Number 1. Bawasan ho yung paglalabas. Lalong-lalo na kung tirik na tirik ang araw, ayon ho sa mga eksperto, yung alas 10 hanggang alas 2, ano, delix yan, delikado. Alas 9, basta mainit at hindi kaya, iwasan ho ang paglalabas, ano. At syempre, uminom ng maraming tubig. Stay hydrated, ika nga, ano. Yan ho ay mabisang panlaban. Kabalen, tubig ho ang iinumin, ha. Hindi ho juice, hindi soft drinks, hindi kung ano man.
Paalala ho ng mga eksperto, iwasan yung lalo na baka sabihin mainit ngayon, inom ng mga palamig. Hindi ka nga na heat stroke, na diabetes ka naman. Kaya ho, paalala ng mga eksperto, iwasan din na siyempre yung masyadong pagkonsumo nitong matatamis na inumin ngayong mainit ang panahon. Makatutulong din ho ang pagsusuot ng kopya o di kaya naman na long-sleeved clothing at magdala ng umbrella tuwing nasa labas. Ang problema, syempre, kung naka-long sleeves ka, mas maiinitan ka. Manggitata, kapaling-kapali, kalisangan. Iwasan daw yung tsaa, kape, soda at alcohol. At water lang talaga, tubig lang ang inumin natin upang makaiwas. At syempre, kung kayo ho ay may mga activities, yung mga heavy duty activities, schedule ninyo ng umaga o di kaya naman end of day. May kasamang aso ay assume. Ito, paalala rin sa mga may aso. Opo, pag ganitong mainit ang panahon, kung ilalakad yung mga aso, mainit, ay pwede hong mag-cause yan ng stomach upset sa kanila. Mag-diarrhea la po. O di kaya naman, nagsusuka yung iba. At mainit din ho sa kanilang talampakan yan. Ikaw nga, napapaso kayo, aso pa kaya. Kaya planuhin pong mabuti ang mga aktibidad. Ito, meron pa. Paano pa makakaiwas? Kung ikaw ay nakararanas na nitong sintomas, pwede gumamit ng electric fan para pababain ang temperatura, apply ng cold compress sa tiyan, sa leeg, itaas ang paa, at painumin ho ng tubig. At syempre, kapag okay na, dalhin sa malapit na pagamutan. Yan ho, mga kabalen. Huwag ho natin kakalimutan yan. Importante yan. Ano nga ba yung mga kung tawagin ay sintomas ng heat stroke, warm skin, faintness o pagkahilo, panghihina, sakit ng ulo, mataas na lagnat na 41 degrees, mabilis na pintig ng puso, nandyan din, rapid heartbeat, convulsion, unconsciousness. Yan ho yung ilan sa mga heat exhaustion signs. Kaya naman, paalala ng mga eksperto, ayun, gawin ho yung binanggit ko kanina, uminom ng maraming tubig, iwasan ng paglalabas, magsuot ng komportabling damit upang sa gayon, hindi ho tayo tamaan itong tinatawag na heat stroke. Nakamamatay ho ito mga kabalen, kaya mag-ingat ho tayo. Silipin naman ho natin ang latest weather. Latest foreign exchange rate. Weather tuloy. Yan, Sinara ko kasi yung tab ng weather, kaya nakita ko weather. Kayo naman. Ito ho. Nagsara ho ang palitan ng piso kontra dolyar kahapon, araw ho ng Lunes, March 3, sa 57 pesos and 9 centavos. UK pound tayo mga kabalan, 73 pesos. Hong Kong dollar, 7 pesos 45 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 46 centavos. Dirham, 15 pesos 79 centavos. Euro, 60 pesos 34 centavos.
won 03 centavos at Chinese yuan 7 pesos 96 centavos. Tuloy-tuloy ho tayo sa mga mahalagang public service announcement. Mamaya hong alas 9 ng gabi hanggang bukas ng alas 5 ng umaga, wala hong tubig dyan sa Samson Terrace at Dao home site sa Mabalacat City. Dahil yan sa flushing activity ng Prime Water. Ganyan din ho ang senaryo sa south portion ng MacArthur Highway area sa Dao. 9 p.m. to 5 a.m. tomorrow, wala rin hong tubig. Ito naman mga kabalen, brown out. Wala hong kuryente bukas, Miyerkules, March 5, 7 a.m. to 4 p.m. Diyan ho sa Barangay Pias, sa Porac, Pampanga. Kabilang ho sa mga apektadong area, itong Purok 1, 2, 3, kasama ho yung BJMP, Prime Water, La Bella Private Resort, at yung Sui Poultry Farm. Meron hong isolation ng distribution pole na gagawin, itong Pelco 2, kaya naman wala hong kuryente. 7 a.m. to 4 p.m. Kabalen, isang mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Marami pang balita ang aming ihahatid sa inyo. Huwag ho kayong aalis at magbabalik ang CLTV 36 News Stream. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ito ho mga kabalen, gaya ho ng binanggit ko kanina, 37 degrees Celsius ang heat index forecast ngayon pong araw ng Martes, March 4. Ayon ho yan dito sa weather monitoring ng Pag-asa sa kanilang station sa Clark, Pampanga.
Ito ho yung binabanggit ko mga kabalen, tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Idinaos ho itong peace covenant signing para sa mga kandidato sa provincial elections sa lalawigan ng Pampanga. Diyan ho yan ongoing sa may San Guillermo Parish Church sa bayan ho ng Bacolor. At kabilang ho sa mga dumalo, unang dumating na mataan ng ating news team, wala hong signal kaya hindi makapag-live doon sa area. At nandito ho sina Representative George Bustos na kumakandidato bilang aspiring congressman ng 4th District ng Pampanga. Present din ho mga kabalen si Mayor Pogi Lasatin, aspiring congressman ng 1st District. Kaninang mga 9:36, dumating din sina dating Governor Ed Panlilio na kumakandidato aspiring Vice Governor at ang kanya pong katandem, dating Mayor ng Candaba, Engineer Danilo Bailon. Present din ho si Dr. Hazel Tumang na siya namang kandidato para ho sa pagka-kongresista ng Tercera Distrito. Yan ho mga kabalen, dumating din ho sina Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Nanay Lilia Pineda. Dito ho sa nasabing peace covenant signing bago ho sila tumungo dyan sa may Kapitolyo sa Barangay Project ng provincial government. Yan ho mga kabalen, latest update ni Ashley Punsalan. Mamaya susubukan pa natin kumuha ng iba pang detalye. Siyempre, pinangunahan ho ito ng COMELEC, katuwang ang Pampanga Police, kasama ho ang simbahan, PPCRV, at iba pang mga ahensya DILG. Na ang layo naman ay tiyaking payapa, matapat, ang inaasahan pong magsisimula ang kampanya para ho sa local candidates. O ito ho yung mga tumatakbong governor, vice governor, board member, mayor, vice mayor, councilor at maging mga district representatives sa darating hong March 28. Tatagal ho yan mga kabalen hanggang sa May 10. Bawal naman hong mangampanya sa April 17 to hanggang April 18 dahil ho yan, Huwebes Santo, Monday, Thursday at Good Friday. Yan ho kabalen, yung latest report mula kay Ashley Punsalan dyan ho sa Bacolor, Pampanga. So present ho, sina Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Delta Pineda, nandyan din ho ang kanilang makakaharap, dating Gobernador Among Ed Panlilio, dating Mayor Danilo Bailon. At syempre, yung mga kumakandidato sa kanya-kanyang mga distrito.
Nagtatanong si Jacob de Guzman kung hindi di po ba suspend, Allen? Yung klase, wala akong klase suspension dito sa Pampanga. Monitor natin sa ibang lugar. Pero dito ho sa lalawigan ng Pampanga, wala akong announcement, ha? Nanonood din ang aking kaibigan, Kuyang Joel Stephen Manalo. Shout out sa mga taga Santo Domingo, Minalin, Pampanga, Kong Joel, Maya Paabak, Kabalen. Dakala salamat. Maraming salamat sa pagtutok dito sa CLTV 36 News Stream. Eto ho mga kabalen, konting good news muna tayo. Ayan, di ba good news. Rollback. Hindi naman ganun ka good news. Ganun pa din naman. Mabigat pa rin, masakit pa rin. Ay nako. Eto ho mga kabalen, gasoline. 90 centavos ang ibinaba mula ho ngayong araw. Diesel, 80 sentimo. Sa kerosene, 1 peso 40 centavos per liter ang tapyas dyan. Yan ho ang oil price rollback. Monitoring. Average ho yan, data mula sa Department of Energy. Yan, magandang balita yan mga kabalen. Pwede nang mag-road trip. Kaya ba? Kung kaya mo mag-road trip, pwedeng lumipad. Oo, speaking of lipad, ayan, daming flight sa Clark ngayon eh. Eto ho mga kabalen. Di ba? Gusto niyo na naman yung segue ko. Ay, nako. Ang hirap talaga pag wala kang kabanter. Ikaw na yung mag-isang nagsisegue. Sige ho. Binuksan na ho itong check-in facility ng Clark International Airport dyan ho sa SM City Clark para ho sa lahat ng mga mahilig. Ika nga, pumasyal, magbiyahe. O kaya naman, may mga negosyo, may mga business na kailangan that would require you to travel by air on a regular basis. Ito, some good news for you guys. Bukas na ho itong check-in facility. Mas magiging maginhawa na po ang biyahe ng mga pasahero ng Clark International Airport dahil nung March 1, bukas na nga yung check-in facility sa SM City Clark. Pwede na hong mag-check-in dito yung mga biyahero bago pa man sila makarating ng paliparan. Less stress, ika nga. Meron itong upuan para sa mga waiting passengers. Meron din mga timbangan at repacking station para sa mga bagahe. Baggage storage para sa mga nais mamili o kumain muna bago bumiyahe. Mula ho dyan sa SM City Clark, madali hong makakarating sa CRK gamit yung Clark Loop Bus. Pwede rin hong mag-grab, taxi o kaya P2P mula yung buses na nagbumula ho sa NAIA at Trinoma. Dumadaanin ho yan dyan ho sa SM City Clark. Ayon ho kay Lipad President o CEO Luzon International Premier Airport Development o Lipad CEO Noel Mananquil, ang proyekto po ay bahagi ng pagpapaganda ng serbisyo ng CRK para sa mga pasahero. Dagdag naman po ni SM Supermalls President Steven Tan, ang bagong pasilidad ay makatutulong sa pagunlad ng turismo at negosyo dito ho sa Clark. Ang proyekto pong ito ay naisakatuparan through the initiatives of Lipad, SM Supermalls, Basis Conversion and Development Authority o BCDA, Department of Tourism, Clark Development Corporation, Clark International Airport Corporation, at Plaza Premium Lounge Clark Incorporated.
Kabalen, speaking of SM City Clark, kung nandyan din kayo, pasyalan nyo itong exhibit ng mga Kapampangan artist na nakasentro ho sa kababaihan. Gawa ho ito ng mga female artists at gayon na rin yung mga ibang artists na kung saan ang kanilang naging inspirasyon ay mga kababaihan. Ito ay pinamagatang Malago dyan sa The Event Center. Ito po ay inisyatiba ng Angeles City Tourism Office, Gender and Development Office, Pamitipon King Panyulong ning Kalalangan at Ama ng Kabiasnan, Kapampangan Artist Collective at ng SM City Clark. Bukas ho ito hanggang March 25. March 23, 2025. Yan, bukas ho ito hanggang March 23, 2025. Balen, time check muna tayo. 10:57 na. Sinisenyosan na ako ni Kuyang Ran Steven Korea. Ako po magpapaalam na. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito ho sa CLTV 36 Ustream. Magkita-kita ho tayo bukas sa parehong oras para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkatitiwalaan at balitang maipaggagamitan. Ito po ang CLTV 36 Ustream. Maraming salamat po.